Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout muna natin yung bagong warrior member natin na si Jeff Ajinson Macapanyas. Maraming salamat sa iyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lola ko at ng buong pamilya niya. Mother side. Taong 1960. Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Itong mga panahong ito, halos 2 o 3 buwan na ang nakalipas mula nung nakaengkwentro ni Tatay Dadoy yung binatilyong abwak. Bumalik naman sa normal ang buhay nilang lahat niyan. Lahat ng routine nila, pare-pareho sa bawat araw. Minsan nakakaikot na din yung mga bata sa buong lupain ni Tatay Dadoy. Wala namang nangyayaring kakaiba. So para sa kanila, okay na. Maayos na. Wala nang nanggugulo eh. Hinihintay na lang din nila Tatay Dadoy yung panahon ng gapasan para masimulan na nila ang paggagapas. Bukod sa pagtatanim ng palay, mahilig na ring mag-ikot-ikot yung mga tauhan ni Tatay Dadoy para magmasid sa buong lupain niya. Iwas peste na din. Hanggang isang umaga, mga bandang 9:00 ito ng umaga. Inutusan ni Tatay Dadoy yung lola ko at yung iba pang mga bata na manguha ng mga isda, suso, hipon, alimasag, ulang, at kung ano-ano pang mga pwede nilang iulam na manggagaling sa ilog. Nakakonekta kasi sa dagat yung ilog na yon. Tapos ilang kilometro lang ang layo. Kaya paminsan-minsan may mga naliligaw doon na lamang dagat. Minsan pa nga, may mga maliliit na pating doon. Alam nyo din bang, nakita ko yung ilog na yan nung nagbakasyon ako sa Siraway? Mga taong 2004. Medyo malapit kasi dito yung baro-baro ni Tatay Dudong. Borderline yon para sa mga rebelde at mga sibilyan. Si Tatay Dudong, kapgo kasi yan sa Siraway. Bunsong kapatid ng lola ko. Tapos yun namang ulang, lobster kung tawagin. Nakakatsamba sila sa ilog niyan minsan. Jackpot kapag nakahuli sila. Balik tayo sa kwento. Nung nasa ilog na sila, ang sabi ng lola ko sa akin, 6 sila nun. Meron din silang kasamang mga anak ng magsasaka. Tapos yung pinaka-leader nila sa grupo, si Henry. Binatilyo na yan. Tapos malakas din yung katawan. Batak sa bukid eh. Habang nanguhuli sila ng mga hayop sa ilog, bigla-bigla na lang sumigaw itong si Henry. Nasa may bandang malalim na part siya na ilog eh. Pero malinaw yung tubig. Kitang-kita mo talaga yung mga lumalangoy-langoy sa ilalim. Pagpunta ng lola ko kay Henry, nakita niyang nag-dive yun. Tapos pag-ahon nito, meron siyang hawak-hawak na malaking ulang. Malaki talaga yun. Kailangan niya pa ng 2 kamay niya para buhatin. Tuwang-tuwa silang mga bata kasi yun yung unang beses na nakakita sila ng ganun kalaking ulang. Inisip kaagad nila kung anong luto ang gagawin doon. Total naman, medyo maaga pa. Nagpasya silang magtagal pa sa ilog. Nagbabaka sakali kasi silang may makikita pa silang ganong kalaking ulang eh. Bukod pa ron, gusto nilang makakuha ng maraming suso para gagataan nila. Ang ginawa ni Henry, kumuha siya ng dahon ng saging, tapos ibinalot niya doon yung ulang. Tinabi niya sa gilid ng ilog at nagsimula ulit siyang manghuli ng mga isda. Nung natapos na silang manguha, nagtataka sila kasi nawawala doon yung ulang. Ang sabi ni Henry, "Piste! Dito ko lang nilagay yun ah!" Biglang sumigaw si Tatay Fernando. Ang sabi niya, "Uy! Kadako ng palaka!" Yun pala.
tinangay nung malaking palaka yung ulang nila. Ayon sa lola ko, napakalaking palaka nito. Halos triple ng hita nila. Ang sabi ni Henry, sundan lang yung palaka. Tutal naman mabagal tumalon. Kumuha ng malaking pamalo si Henry, tapos agad-agad niyang pinagpapapalo yung likod nun. Nabitawan ng palaka yung ulang, tapos tumalon sa ilog. Nung nakuha na nila doon yung ulang, naglakad na sila kaagad para maluto na yung mga nahuli nila. Pero meron silang biglang narinig na iyak sa likod nila. Yung iyak parang galing sa binata. Binilang ng lola ko yung mga kasama niya. Ang sabi niya, "Oh, kumpleto naman tayo ah. Meron bang naiwan?" Lahat sila bumalik para tingnan yung umiiyak na binatilyo. Paghawi nila sa mga dahon, nakita nilang may nakahigang binatilyo doon, tapos iyak ng iyak. Sabi pa ng lola ko, iba yung tunog ng iyak. Hindi normal. Parang magaspang tapos punong-puno ng plema yung lalamunan. Siguro ganito yung tunog. Natakot sila kasi bukod sa nakahiga yun at umiiyak, wala itong suot na saplot. Makintab yung katawan, tapos may mga batik-batik na kulay green yung katawan. Yung parang lumot. Pero marami yun sa katawan niya. Tapos nakakadiri din yung amoy. Tinanong nila kung ayos lang ba siya. Ano bang masakit? Biglang tumigil ito sa pag-iyak. Tapos nagalit. Hindi naman nagsasalita. Puro forma lang na lulusob. Si Henry, hawak pa yung pamalo niya. Kaya medyo takot din yung binata na gumawa ng galaw. Pero sadyang hindi nito kaya yung sakit. Bigla itong napahawak sa likod niya. Tapos napahiga na naman. Ang sabi ng lola ko, tulungan na nila. Baka kasi mapano eh. Nung lalapit na sila sa binata, bigla-bigla na lang merong malaking lalaki ang pumingot sa lola ko. Pakiramdam ng lola ko, matatanggal yung tenga niya kasi napakalakas nung pingot eh. Matapos siyang pingutin, itinulak siya nito papalayo. Nagalit si Henry syempre. Inambahan niya yung lalaki na hahatawin niya. Nang biglang gumawa ito ng tunog na parang sa aso. Napaatras si Henry. Kasi hindi normal yun. Maya-maya pa, may dumating na matandang babae na puting-puti yung buhok. Tapos nakasuot ng bestidang itim. Inakay niya yung bata habang hinihimas-himas yung likod nun. Tumingin ito sa kanila at nagtanong ng, "Sinong pumalo sa anak ko? Sino?" Walang sumasagot sa kanila. Hanggang sa titigan nito si Henry. Kasi siya yung may hawak ng pamalo eh. Tinanong siya nung matandang babae na, "Ikaw? Ikaw yung pumalo?" Sumagot si Henry ng, hindi ho ako. Ngayon nga lang namin nakita yan eh." Pero yung bata, iyak ng iyak habang turo ng turo sa kanya. Siyempre sumasagot si Henry. Sinasabi niyang, "Hindi ho, Nay. Bakit ko naman papaluin yung anak niyo? Matino pa po ang isip ko." Walang sabi-sabi. Bigla siyang itinulak nung lalaki. Natumba si Henry sa lupa. Pagbangon nito, bumulong siya sa lola ko na, "Tumakbo na kayo ni. Hingi kayong tulong kay Tatay Dadoy." Pinauna ng lola ko yung mga bata. Ang sabi niya, sila na lang. Tutulungan niya si Henry. Dumampot na ng bato yung lola ko. Tapos si Henry nakaporma ng papalo. Panay ang lingon ng lola ko sa likod para tingnan yung mga bata. Kasi
Ang babagal tumakbo eh. Tansya niya, baka patay na sila bago pa dumating si Tatay Dadoy. Yung babae din, tumayo na. Tapos napansin ng lola ko, nag-uunat-unat yun ng mga kamay niya. Tapos ang hahaba ng mga kuko, kulay itim pa lahat. Pagtingin naman niya sa lalaki, halos doble ng laki ni Henry yun. Yung mga mata nila iba yung kulay. Parang dilaw. Kahit sa malayo nakikita niya yon. Gawa ng matingkad yung kulay eh. Maya-maya pa, ang sabi ni Henry sa kanya, papaluin niya kaagad yung lalaki sa tuhod, tapos batuhin niya, sabay takbo sila. Sumang-ayon yung lola ko. Kaso lang, hindi matutuloy yung plano nila. Dahil yung babae na kaninang nasa likod nung lalaki, nasa likod na nilang dalawa. Hindi nila napansin yung paglipat ng pwesto nun. Wala na silang pwedeng takbuhan. Yung gilid nila, ilog at talahiban. Kahit saan sila pumunta, maaabutan sila nung dalawa. Kabadong-kabado na sila. Alam nilang tutuluyan sila nun. Sa lawak ba naman ng lupain ni Tatay Dadoy, kahit saan lang nila itapon yung mga bangkay nila, hindi na yon makikita. Sa taranta ng lola ko, binato na niya kaagad yung lalaki. Samantalang si Henry, nakikiramdam. Kasi yung babae, nakatayo lang eh. Parang naghihintay lang kung tatakbo ba sila. Pagbalik nila ng tingin sa lalaki, tinamaan yun ng bato sa ulo. Pero parang baliwala lang. Naglakad pabalik yung lalaki para pulutin yung batong binato ng lola ko. Pagtayo nito, may narinig sila sa likod nila na "Ah!" Lilingunin sana ng lola ko kung ano yun. Nang may marinig siya sa tenga niya na "Tabi! Tabi! Tabi!" 3 ulit yun. Pagkita niya, si Tatay Dadoy. Mabilis na tumatakbo papalapit doon sa lalaki. Sabi pa nga ng lola ko, parang slow-mo yun. Ang bagal lahat. Si Tatay Dadoy lang yung nakikita niya. Nang biglang tumalon ito at todo buwelong siniko yung mukha ng lalaki. Napaatras yung lalaki dahil sa lakas. Yung babae naman sa likod, namimilipit na nakahawak sa tiyan niya habang nakahiga sa lupa. Tapos yung lalaki, gumugulong-gulong na din dahil sa sobrang sakit. Pero sadyang napakabilis ng mga ito. Yung babae na wala sa likod. Yung lalaki din, nakatayo agad at pumunta doon sa binatilyo. Nakatitig lang si Tatay Dadoy doon sa dalawa. Tapos pinapapunta niya sa likod yung lola ko at si Henry. Napansin nilang nakatakip ng bibig yung lalaki. Pagtingin ng lola ko sa ibaba, may mga dugo doon, tapos mga iilang piraso ng ngipin. Sabi pa niya, ang hahaba nun tapos kakulay ng ube. Nung una nga, akala niya mga bato lang eh. Pero hindi, ngipin talaga yon. Parang medyo natatakot yung mukha ng lalaki kasi hindi niya alam kung pupulutin niya ba yon o aalis na lang. Hindi naman siya makalapit sa mga ngipin niya. Gawa ng nakatayo si Tatay Dadoy doon. Nagsalita si Tatay Dadoy ng, "Sige, pulutin mo." Yung babaeng kasama niya, iiling-iling, parang wag, wag. Sa takot ng lalaki, kahit gusto niyang kunin yun, tumayo na lang ito at naglakad sila papalayo. Tanong kaagad ng lola ko kay Tatay Dadoy, "Tay Doy, asan na yung mga bata? Nakasalubong mo?" Tumuro si Tatay Dadoy sa likod niya. Tapos lahat pala yun, nakaupo lang sa gilid habang pinapanood sila. Hindi pala tumakbo yun para magsumbong sa kanya. Siyempre nagtaka yung lola ko kung papaano nalaman ni Tatay Dadoy na nandoon sila. Tinanong niya,
Ang ginawa lang ni Tatay Dadoy, tinuro yung dulo ng ilog. Pagtingin ng lola ko, may nakita siyang kabayong puti na merong nakasakay na napakaganda ng muka. Ang gaan-gaan ng pakiramdam niya nun. Para siyang lumulutang. Maya-maya pa, biglang dahan-dahan yung nawala. Ang tanong niya kaagad kay Tatay Dadoy, sino yun? Ang sagot sa kanya nito, kaibigan. Isang mabuting kaibigan. Samantalang si Henry, hindi naman makita yung pinag-uusapan nila. Maya-maya pa, pinulot ni Tatay Dadoy isa-isa yung mga ngipin. Tinanong ng lola ko kung anong gagawin niya doon. Ang sabi ni Tatay Dadoy, baka gawin niyang palamuti ng bahay nila. Natawa yung lola ko kasi parang nagbibiro lang siya eh. Pero seryoso si Tatay Dadoy. Ayon pa dito, isa ito sa mga marka na katatakutan ng mga aswang. Senyales kasi sa kanila yon na marunong ang taong nakatira sa bahay na yon ng iba't ibang pangontra sa lahi nila. Kaya talagang hindi mapapasok ng aswang yung bahay. Pero meron pa rin yung ibang gamit. Kaso lang, hindi na ipaliwanag ni Tatay Dadoy sa lola ko kung ano pa yung ibang silbi nun. Matapos yan ay umuwi na sila sa bahay. Payo sa kanila ni Tatay Dadoy, mas mabuting pumunta na lang sila kila Mamang. Siguro makalipas ang 2 o 3 linggo. Kasi ilang buwan na lang, gapasan na ng palay. Sumagot yung lola ko na ayaw niya. Gusto niya doon lang siya. Tutulong siyang makigapas. Sagot ni Tatay Dadoy sa kanya, hindi niya nanaisin na nandun siya sa panahon na yon. Hindi lang 1, 2, kundi halos isang buong lahi ng mga aswang ang pupunta doon para guluhin siya. Hindi din siya sigurado kung magiging matagumpay ang panahon na yon. Ang kakailanganin niya lang ay yung tatay ng lola ko. Tapos sila, kila Mamang na. Mas magiging maayos ang buhay nila doon. Hindi naman na nakipagtalo pa ang lola ko. Siyempre, mas matanda sa kanya yun eh. Matapos ang ilang linggo, pumunta na sila kila Mamang at doon na sila nanirahan. Ang naiwan na lang sa bukid si Raway ay yung tatay niya, si Tatay Dadoy, at ang mga tauhan nito. Naghihintay na lang sila ng ilang buwan para sa papalapit na gapasan. Okay, opinyon ko sa kwento. Itong gapasan 0.75. Ito yung kwento na unang-unang beses nakita ng lola ko yung kabalyerong puti ni Tatay Dadoy. Kaya 'di ba? Manghang-mangha siya. Ang galing. Tsaka siguro kaya hindi tinuluyan ni Tatay Dadoy yung lalaki. Alam niya kasing mamamatay na rin yun eh. Para sa mga hindi nakakaalam, once na matanggalan ng ngipin ng aswang, hinding-hindi na ito maibabalik pa. Kumbaga, isa din yun sa mga karga nila eh. Kaya merong tinatawag na pangil ng aswang. Pero sa kaliwa yun, kaya wala akong masyadong alam. At saka, hindi ninyo basta-basta matatanggal sa aswang yan. Kailangan nyo ng napakalakas na puwersa para mabaklas yun. Isipin nyo na lang to. Hindi siya kayang putulin ng barel. Yung tipong babarilin mo ng malapitan, hindi mo mapuputol yun. Minsan pa nga, lilihis yung bala mo. Paano ko nalaman? Share ko lang ha. Nung bata pa ako, mahilig akong sumama kay Tito Jerry at Johnny sa pabarilan ng agimat sa Mandaluyong. Merong nagpapabaril doon na tinatawag nilang si Dahon. Lahat ng agimat nun, gawa sa kalikasan. Pipitas ng dahon o orasyonan, tapos ipababaril niya.
May mga agimat siyang sumasabog kasi yung mga pulis na bumabaril doon, may mga kargading agimat tsaka pambasag ng mutya. Hanggang sa naglapag itong si Dahon ng tinatawag niyang pangil ng aswang. Lahat sila natawa kasi yung pangalan, pangil ng aswang, parang hindi totoo, di ba? Itsura nun, mahabang tinik ng cactus pero mas makapal. Nung pinabaril niya yon, maniwala kayo o hindi, unang bumaril, hindi pumutok yung baril. 10 minuto siya doon mahigit, pero hindi pumuputok. Yung pangalawang bumaril, nagkalasan yung baril. Yung pangatlo, pumutok ng ilang ulit yung baril, pero nidaplis sa pangil ng aswang. Wala. Ganong kalakas yung gamit na yon. Pero, hindi tayo sigurado kung sa aswang niya ba talaga nakuha yun. Tinawag lang niya na pangil ng aswang eh. Pero, nakakabilib no? Kung iisipin nyo, sobrang solid ng ginawa ni Tatay Dadoy doon. Isang siko lang, laglagan yung mga ngipin. Ganon siya kalakas. Ito naman opinyon ko lang. Kayo, anong opinyon ninyo sa kwentong ito? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Kwento yun na panahon naman ng mga multo. Salamat.